The book of Romans chapter 13 verse 11. Basahin po natin lahat. Thank you sa inyo. Basahin natin lahat. And do this, knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep. For now our salvation is nearer than when we first believed. Ulitin po natin. And do this, knowing the time, that now it is the high time to awake out of sleep. For now our salvation is nearer than when we first believed. Gawin daw natin ito kasi alam na natin na ito na yung panahon, yung mga natutulog ay kailangan bumangon o magising. Sapagkat ang kaligtasan natin na natamo ay higit na mas malapit na kaysa nung tayo po ay unang nanampalataya. Sabihin mo sa katabi, pinagpala ka namin. Peace be with you. Okay, yuko po natin ang ating mga ulo. Be with us once again, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Minister to us, O God. Thank you, Father, for your presence and your Holy Spirit. Hallelujah. Bless your people. Strengthen their faith and speak to us, Lord, through your word. In Jesus' name. Amen. Okay? Pagka natin. Sige po, kayo po yung makakapunan. Alam niyo po, are you ready? Sabi na, diba? I wish we'd been all ready. Ano ba yung ready na yan? There are three kinds of people. Tatlong klaseng mananampalataya. Hindi na natin isama yung hindi mananampalataya. Ha? Okay? Pag dumating ang ating Diyos, tatlong klaseng tao ang kanyang dadatnan ng mga mananampalataya. Una po, yung mga hindi handa. Mananampalataya na hindi handa. Pangalawa, yung naghahanda. At yung pangatlo, yung handa. Asan ba kayo ron? Saan ba tayo lahat doon? Yan ang tatalakayin natin. Amen? Nakahanda na ba kayo? Dapat lang. Dapat lang. Kasi yung mga pinlay kanina, ito yung mukha. Ito po yung tinatawag na the last of the last days. Ito pong nangyayari sa atin ngayon, na epidemya. Ito na po. Yung ating hinihintay, 10% na lang po ang hindi na fulfill sa prophecy ng ating Panginoon. Halos na fulfill na po. 80 or 90%. Kaya tayo po ay pinapunta ng Diyos dito. Amen? Hindi aksidente na kayo nakarating. May ginamit ang Diyos para tayo po ay makarating. Amen po? Alam ng Diyos. March 28, 2021, nasa perfect ka. Narinig mo, napanood mo, yung nabasa natin, nag-play po rito, narinig yan. Kaya wala kang may dadahilan pagdating sa pagsusulit. The time of reckoning and the time of accountability. Lahat po tayo ay tatayo sa seat judgment of the Lord. Ikaw ang nakakalam kung saan ka pupunta. Ang destiny na gusto ng Diyos ay maligtas ang tao. Napakaganda ang plano ng Diyos sa sangkatawan. Kaya lang, ang sabi ng Lord, maraming tinawag ko, kunti ang pinili. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, pinagpala ka kasi pinili ka ng Diyos. Hallelujah, praise God. Pero binigyan po tayo ng pagkakataon ng Diyos para tayo po ay mapagkatiwala ng isang iglesia, para tayo po ay makakilos. Para
mag-grow ang Church of God. Amen? Para tayo po ay magamit ng ating Panginoon. At para maraming maligtas at maabot ang ating Panginoon. Kaya binigyan po tayo ng pagkakataon ng Diyos na makapag-ministry. Nakita ko po yung mga kabataan, no? Wala pa sila noon. That was 20 years ago. Hallelujah. Kaya, itong fellowship na to, tinawag po tayo para may kinabibilangan. We are called to belong. Hindi lang po tayo mananampalataya. Amen? Alam niyo po, ang nais ng Diyos ay magkaroon po tayo ng pamilya. Kasi nais ng Lord na meron tayong ka-fellowship. You know what is the difference between church members and church attenders? Alam niyo ba ang pagkakaiba ng church attenders at saka church members? Church attenders are just spectators. Sila po ay nanonood lang. Di ba? Ang church members, they were involved in the body of Christ. Meron silang ginagawa. Attenders are consumers. But church members are distributors. Contributors. They want the benefits of the church that they don't have any responsibility. Walang responsibility ang mga church attenders. Ang mga church members, di ba? Sila po ay nagdi-benefits, pero mayroon silang responsibility. Para bang mag-asawa na nagsasama, nakawalang commitment sa kasal. Nakuha niyo yung ibig kong sabihin. Amen? Nasa church ka, ang daming benepisyo sa Lord, kapayapaan, kagalakan, pero you are not taking any responsibility. Now is the time. Ito na yung panahon. Kaya sabi mo sa katabi, mag-ready ka na. Okay. Palapakan natin ang ating Panginoon. Yes. Kaya nga, nais ng ating Panginoon na tayo po ay laging handa. Sa Boy Scout, yan ang pinakamoto. Laging handa. At dito po, in the book of okay. Tapos na. The parable of the wedding feast. In the book of Matthew, the book of Matthew chapter 22 verse 1 to 8. Isang hari niya tulad po, nagkaroon ng piki para sa kanyang ikakasal na anak. Ang sabi niya sa kanyang mga lipin, tawagin mo. Nakanta na yung kasalan, nakanta na yung piging, pinatay ko na ang matatapang baka, pinatay ko na. Anong ginawa ng mga in-invite? Hindi nila pinaunlakan yung invitasyon ng hari. Yung iba, pumunta sa kanyang-kanyang kalakaran, trading. Yung iba, pumunta sa kanyang ubasan. Hindi nila pinansin yung hari. At yung iba pa, pinagpapatay ng alipin yung nag-i-invite. Kaya nagalit yung hari. Kaya sa sobrang galit niya, pinagpapatay niya. Dinala niya masundalo yung pinagpapatay niya. Yung mga pumatay sa mga alipin ng hari. Okay? Kaya sabi po ron, and Jesus answered and speak unto them again a parable and said. Ito po, hanggang 8 po yan. Anong nangyari? Okay? Kaya ang nangyari po dyan, mayroong, sabi niya, go out into the roads. Lahat, i-invite nyo, lahat ng ore ng tao, sila'y anyayahan nyo. Pinapasabi ng hari. Walang pinili. Walang pinili. Kasi,
maraming handa, maraming pagkain, hari ang tumawag, hindi nila pinansin. Nung nakapasok na sila sa kasalan, may napuna yung hari. Ano yun? Nakapasok sa kasalan, kaya lang, hindi siya nakadamit pangkasal. Amen? Yung mga nasa kasalan, nakadamit pangkasal. Kaya sabi niya sa kanyang alipin, kunin siya, itali niyo siya para ibuli at itapon. Ibig sabihin, hindi siya karapat-dapat. Kaya nga, yung ating kasuotan ay dapat walang mantsa. Yung mga walang mantsa na kasuotan, yun yung mga handa. Amen? Yung iba hindi handa, yung iba naghahanda pa lang. Matthew chapter 24. Pangalawa, ito po, yung rapture. Yung kanina, bakit yung mga t-shirt nagkaganon? Bakit may t-shirt sila dala? Kasi nawala na po yung tao. Kaya umiyak po sila kasi po ang mga mananampalataya ay kukunin ng Diyos. In a twinkling of an eye, there is a sudden change. Itong nabubulok na katawan ay papalitan ng hindi nabubulok. Pag sinabing sudden change, seconds. Is there anything too hard from the Lord? Meron bang mahirap sa Diyos? Whether you like it or not, the Word of God stands forever. Heaven and earth shall pass away, but my Word never pass away. The Lord Jesus Christ said. Langit at lupa, mapaparang. Pero ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Pag salita ng tao, mabibigo ka. Pero pag salita ng Diyos, hindi ka mabibigo. Ito po, therefore you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not know. Darating ang Panginoon ng hindi nyo inaasahan. Ang mga naka-ready at nakahanda, anytime na darating ang Diyos, sila'y nakahanda. Number 3, the Passover preparation. Pag sinabing Passover, ito po yung kapistahan po sa Jerusalem. So the disciples did as Jesus had directed them, and they prepared the Passover. Diba? Nag-prepare na po sila. Kahit na wala silang lugar, sabi ng Lord, sabihin niyo doon, gagamitin itong lugar niyo. Pinapasabi ng Diyos. Pag sinabi ng Diyos, punta ka na. Amen? Pagkawain ng Diyos, kailangan nakahanda ka. Pag mag-ministry ka, kailangan nakahanda ka. There are sacrifices. May mga sakripisyo po tayo na dapat gawin. Hindi madaling pumasok sa kaharian ng Diyos. Amen? Di sana sinabi na ng Lord na maluwag ang daan, ang kaligtasan. Sinabi na Lord, masikip. Narrow is the way. Pag-invite ka rito, buong San Carlos, ilan lang papadala ng Diyos. Kasi pinipili ng Diyos yung mga Jewels. Kaya pag kayo po ay pinarating ng Diyos sa kanyang gawain, magtatanong ka na sa kakalakan. Nung kami bisita nung unang panahon, ganoon din po. Alam niyo po, natutuwa ang Diyos pag bisita ka sa gawain ng Diyos. Nasa kasalan ka ngayon, nasa piking. Meron tayong pagpasasaluhan. Ano yun? Yung salita ng Diyos. Yung pagbabalik ng Diyos. Yung paghahanda natin. Upang sa magkakaroon anytime na darating ang Lord, abay kasama tayo. Yun yung bigay. Yun yung spiritual food. Yung salita ng Diyos, spiritual food po yan. Yung mamaya nakakainin natin, literal. Literal po yan. Physical. Umaga,
kain, tanghali, kain, dinner, kain, may merienda. Pero mamaya-maya nagugutom ka. O, diyan tayo nakapokus sa pagkain na yan. Ang nais ng Lord, we must set ourselves focus on the things that are spiritual. Because the things that are spiritual are eternal. Ang mga bagay na yung nakikita ay temporal. Amen? Ang buhay na walang hanggan ay eternal. You must be spiritually minded. Pag sinabing spiritually minded, you have life and peace. But if you are carnally minded, that is death in the book of Romans chapter 8, verse 13. Oh. If you want life and peace, then, mula ngayon, ang iyong pag-iisip ay kailangan lagyan mo ng spiritual. Hindi ka lamang nabubuhay sa tinapay lamang. Hindi na po tayo nabubuhay sa food, vegetables, meat. No. We must live a life with eternity sa pamagitan ng Word of God. And heaven. The same. And reasons why Christians should be rich. Mga dahilan kung bakit ang mga mananampalataya ay kailangan nakahanda. Hindi siya handa, hindi siya naghahanda, pero kailangan handa. Handa na ba kayo? Parang, 20% lang yun nag-edit. Handa na ba kayo? O parang 50%? Handa na ba kayo? Dapat lang! Dapat lang! Bakit? Abay mga kapatid, Diyos ba naman ang makakasama mo? No more tears, no more pain. Wala nang tatakan, wala nang gutom, wala nang problema sa pang bicorp or dito, sinpil ko, wala na, yung mag-basic, nawasa. Oh. Amen? Hirap na nga tayo sa buhay dito, puro sakit, depression. Pati ba naman sa buhay na wala agad, di mo makakanta? Talong-talo ka dyan, luging-lugi ka. Binigyan ka ng Diyos ng pagkakataon upang ikaw ay bigyan ng kaligtasan. Kailangan manalig ka dyan. Sinabi ng Lord yun eh. Ang hindi mananalig sa Kanya ay mapahamak. Kaya pinag-uusapan natin dito yung mga mananampalataya na handang-handa. Kasi pag naghahanda ka pa lang, ay mga kapatid, medyo sabihin natin 50-50 lang. Yung hindi handa, ay wala nang 50-50 yun. Tatlo lang naman ang pupunta ng Lord dito eh. Number one reason why Christians should be ready. Because the time is at hand. Pag sinabing the time is at hand, okay, ang sabi po rin, behold, I am coming as a thief. Si Jesus. Okay, si Jesus Christ po yan, di ba? Reveal, I am coming as a thief. Blessed is he who watches and keeps his garments lest he walk naked and they say he is him. Mga mananampalataya, darating ang Lord nang hindi mo inaasahan. Kaya sabi niya, parang iniantulad sa magnanakaw. Nakikita na kayo ng magnanakaw nakakataw. Pupunta ko dyan sa bahay niyo, ha? Eh, siyempre makapaganda ka, makatawag ka ng pulis. O may magnanakaw sa akin ngayon. Bakit? Nabisuhan ako. Walang magnanakaw na nag-abiso na nanakawang ka. Walang hold-upper na hold-upin kita mamaya. Ganon din ang pagbabalik ang Lord. Anytime, babalik siya. Kaya kailan nakahanda ka. Nakahanda ang iyong kaluluwa. Nakahanda ang mga isip mo gising. Kaya sabi niya, panahon na para kayo'y gumising. Kasi alam ng Diyos na siya, maraming mananampalataya na tulog. Tulog! Pandemya na, tulog pa! Tumawag ka na sa Diyos. Kailangan mong tumawag sa Diyos. Nagbigay ng pagkakataon ng Diyos para makasalamuhan mo yung pamilya mo. Panahon ng trabaho, trabaho ko lang ng trabaho, bakit na lang daw? Para bigyan pansin ng bawat isa.
Kailan evaluate niya po yung kanyang sarili? Ay, oo nga pala, puro trabaho ako. Wala na akong panahon sa loved ones ko. Habol ako ng habol. Meron ba tayong benepisyo sa pandemic? Meron? Meron! Ano yun? Ayuda. Ano ba yun? Yung panahon mo. Binigyan ka na rin ng pagkakataon na makasama mo at makapiling mo yung mga sa buhay. Bakit? Kasi darating na siya eh. Yung mga sasakyan, yung mga airplane, wala muna. Para yung kanyang yung pollution sa air, malinis. Sa kanyang pagbabalik, hari ng mga hari po ito. Ang hari, kailangan malinis ang kanyang daraanan. Ang mga tao nakarinig ng Ebanghelyo yan. Kaya wag niyong sabihin na, sumbat sa Diyos na, ay hindi ko narinig po yun. Hindi ko narinig ang mabuting balita 2,000 years ago. Sinasabi ng ating Panginoon, salvation is at hand. Mark chapter 1 verse 15. You must believe in the gospel because the Lord is at hand. Ang kaligtasan ay nasa Kanya. Si Jesus Christ mismo ang magsabi nun. 2,000 years ago, nung sinabi niya sa cross after 33 years, it is finished. Tinapos niya na yung kanya. Mga tao naman, gawin mo yung responsibility mo sa Diyos. Amen? Tinapos niya na. Sinabing tinapos niya na, it is finished. Abay lahat ng mga yung kaligtasan, kapayapaan, kagalakan, pagpapala ng Diyos, makakamtan mo. Kailan magagawin ka? Bakit kailangan nata tayo? Because we have an enemy. Meron tayong kaway. Sino kaway natin? Unang demonyo. 1 Peter chapter 5 verse 8. Ano sabi po ron? David, your adversary, is walking. Is like a roaring lion. Seeking whom he may devour. Pag ikaw ay mananampalataya, may tukso. Kahit na hindi ka mananampalataya, may tukso. Pero pag nananampalataya ka na tinukso ka, meron kang weapon. Meron kang kasama. Ang Diyos ang kasama mo. Pero pag hindi mo kasama ang Diyos, mahirapan ka. Kahit na awitin mo, tukso, layuan mo ako, ay lalong didikit sa'yo yan. Pero pag kasama mo ang Diyos, ay lalayo talaga yan. Sa pangalan ni Jesus. Diba? Diba? Sa pangalan ni Jesus. Manggaganso. Layas. Sa pangalan ni Jesus, yung kagandahan niya, opposite sex, talaga namang nainganyo ka. Dahil sa iksi ng mga shorts ngayon. Oo. Diba? Dahil mahal lang tela, kahit paiksi ng short, gano'n ba yun? Kaya pag hindi ka nag-ingat, hirapan ka. Sinabi ng Lord sa John chapter 15, you can do nothing without me. Wala kang magagawa kung wala ang Diyos sa ating buhay. Sino ang kaway ng... We have the enemy. First, Satan. Second, in this world. In this world. Hallelujah. Ano yung nasa word? The lust of the flesh. The lust of the eyes. The pride of life. Sinabi po yan ng Book of John, 1 John. Kung ikaw ay nasa world na to, the love of the Father is not in you. Pag sinabing the lust of the flesh, gawa ng laman. The lust of the eyes. Itong eyes natin is the gate. Ito yung entrada sa ating mga kaluluwa. Kaya kung anong nakita niya, nasa mind mo, sasabihin mo. Dahil the abundance of the heart, the mouth, speak it. Amen? Kaya ingatan natin. Kailangan, we must focus ourselves on the things that are spiritual. Our spiritual eyes. Hindi yung titira. Yun ang kaaway natin. Ano pa? Your greatest enemy is yourself. You know why? Because you
your own will. You have your own decisions. Ang mahirap kalaban yung sarili. Parang anino yan, tumatayo. Kahit saan ka. Amen? Are you ready? Kaya na ba? Kaya mo na bang pagtagumpayan? Nandyan ang demonyo? Nandyan yung sarili mo? Nandyan yung word na ito? Kaya? The battle is not yours. Kung gusto mo na mananagumpay ka, kailangan isama mo ang Diyos sa buhay. Palapakan natin ang ating buhay. Number 3, we are the watchmen. Hindi po kung Ezekiel 3:17 and 18. Pag sinabing we are the watchmen, ginawa kitang bantay. Mananampalataya, niligtas kayo ng Lord, ginawa kang bantay sa iyong mga sa buhay. Bakit ka niligtas ng ating Panginoon? Bakit nanalig ka? Bakit na-enlighten ka? Naliwanagan ka sa mga bagay na spiritual? Because God has a purpose. May layunin ng Diyos. Ginawa kang bantay, niligtas ka, ginawa kang mananampalataya para ikaw ang tagabantay sa kanilang spiritual. Gagamitin ka ng Diyos para maligtas ang iyong sambayan, para maligtas ang iyong kaibigan, para maligtas ang iyong kapitbahay, para maligtas ang iyong kaibigan, ang iyong mga mahal sa buhay. Amen? Kaya pag mananampalataya ka, bantay ka. Watchman ka, kaya sabi ng Lord, abay, ginawa kitang bantay. Advisean nyo sila, inform nyo sila. Pag siya gumawa ng mabuti, at gumawa siya ng masama, nag-backslide, hindi mo siya in-inform, mananagot ka. At siya naman ng masama, hindi mo sinabihan, na ikaw, hindi ka nagpatuto kung anong ginawa niyo sa'yo, hindi nagbago yan, ginawa mo kita bantay. Ano sabi ng, I will require a blood into your hands. Mananagot ka. Yung mga mahal mo sa bawat, sasagutin mo yan. Kaya kailangan yung mapatuto natin sa buhay, huwag natin itago para hindi mapanis. Di ba? Letter D, the spiritual of poverty. Danger of spirit, di ba? Danger of spiritual. We are the watchmen. Proverbs 20:13. Pakibasa. Open your eyes and you will be satisfied. Ayaw ng Lord ng tama? Ginawa kang pantay? Mananampalataya ka? May gagawin ka. May gagawin ka. Diba? Huwag mo ibigin ang pagtulog. Ibig sabihin, okay, huwag kang tutulog-tulog. Ginawa ka na ng bantay, mananampalataya ka, may gagawin ka. Sabihin mo sa katabi, may gagawin ka. Ano yung gagawin ko? Maghanda. Maghanda. Kaya nga tayo nandito eh. Para dadagdagan tayo ng kalaman, karunungan, paghahanda. Kaya tayo may church anniversary. Amen? Yung iglesia dito sa San Carlos, tumubo na. Ibig sabihin, gumana na. Nag-grow na. O, meron na sa Doha, Qatar. You can just imagine, San Carlos, meron na kayong extension sa Qatar. Yun ang nais ng Lord. Amen? You must be a member of the church. You must be disciples. Kailangan making them my disciples. Ang member sa church, may ginagawa. Naghahanda sa pagbabalik ng ating Panginoon. Kaya kung ikaw ay member ng church, meron kang kinabibilangan, hindi ka lang mananampalataya. Pero meron kang kinabibilangan. Meron kang fellowship. Isa sa mga ingredients ng mananampalataya ay fellowship. And they continue this steadfastly in Apostles' Doctrine. 4:24 na lang po ko, box. Number 2,
and fellowshipping, number 3, and breaking of bread, and number 4, and prayer. Yan ang sangkap ng mga handa na mananampalataya. Kaya kailangan may fellowship ka. Meron kang kinabibilangan. Meron kang home church na pinupuntahan para lumago ang iyong pananampalataya. And everybody say amen. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, mga kapatid ko rito, kung ikaw ay pinanganak sa mundong ito, if you are born in this planet Earth, you are members of the human beings, part and members of humans. Amen? Meron kang bakit? Ito na, you have a specific family. Meron kang specific family ito mo. Now, you know why? To nurture you. Para pakainin ka, to care for you. Diba? Para mag-grow ka, healthy and strong. Likewise, in spiritual. If you're a believer, you are born again, you are now members of the universal body of Christ. You need fellowship. Likewise, to nurture you in spiritual things. Para mag-grow ka spiritually. Para handang-handa ka anytime na darating ang ating Panginoon. Yes? Di ba? Kaya sabi po ito sa Ephesians chapter 5 verse 16, redeeming the time. For the days are evil. Mananampalataya ka, nakapunta ka rito, nang-usapan siya sa'yo, samantalain mo ang bawat pagkakataon na gumawa na mabuti sapagkat darating ang panahon ng masama, you must stand. Pag sinabi ng Lord na darating ang masama, redeeming the time. Binigyan ka ng pagkakataon ng Diyos. May pamuhay ang kanyang salita. Binibigyan ka ng kapayapaan, kagalagan, kahit na sa panahon ng pandemya, kahirapan, kaguluhan, but still you must rejoice because the peace of God is in you. Ang kapayapaan ng Diyos ay nasa iyo. Mananampalataya ka na nga, mahirapan ka pang di ba? Ang hirap pa, matidepress ka sa mga nangyayari, magkakaroon ka ng stress, emotion. Pag tinignan mo at pinanood mo ang nangyayari, napapaginignan mo, napapanood mo sa TV. Hindi ka makaforward. Pag tingin mo na sa lahat ng tao, naku, baka career ito. You see? Hindi ka na makapag-move on. We are not against the protocol. Kailangan panahon, mga handa. Datnan tayo ng Lord ng pananampalataya natin mula noon hanggang ngayon ay hindi nagbago. Kahit na panahon ng pandemya, kailangan yung pananampalataya mo ay laging busy. Natutulog ang iyong physical, pero yung pananampalataya ay busy. Redeeming the time. Di ba kung Amos, chapter 4, verse 2, prepare to meet the Lord. Naka-prepare ba na kayo? Pag-rapture will take place anytime. Yung kanina. News. Lahat. Matthew chapter 24. Wars, rumors against, di ba? Daming balita ngayon. Famines, drought, pestilence. Yung microchips, noon pa, 20 years ago, pinapangaral na po yan. 1900, 19th century, pinapangaral na po yan yung mga naunang evangelist na mananampalataya sa atin. Hanggang ngayon, hindi sila nagsawang mangaral. You know why? Kasi mahal tayo ng ating Panginoon. Hindi nagsawa na mag-remind ang ating Panginoon sa lahat ng tao na siya ay malapit ng babalik. 2,000 years ago,
pinapangaral ng kanyang mga alagad. Yung mga disciples, sila Apostol Paul. That was 2,000 years ago. Until now! Ganon umibig ang ating Diyos. Kaya kung ikaw ay napahamak, hindi dahil sa Diyos. Because that you choose your own destiny. Pinili mo yun. Hindi ang Diyos ang pumili. Amen? Ang ganda ng plano ng Diyos, ha? Di ba kung Jeremiah, chapter 29, verse 11, I know the thoughts I think toward you, says the Lord, to peace and not to evil. To give you unexpected. Ang ganda ng plano ng Diyos sa lahat ng kanyang nilalang. Pero bakit ko kunti lang ang maliligtas? Because your stubbornness and stiffness. Napakatigas ang ulo. Nature ng tao po yan. Tigas ang ulo, tigas ang kalooban. May sariling pananaw, may sariling konsepto. From now on, kailangan palitan na po natin ng konsepto ng Diyos. We must set our mind on the things that are above. Amen? Mula ngayon, lahat po kayo rito. Bigyan nyo na ang panahon ng portion ng Diyos sa inyong buhay. Dahil darating ang ating Panginoon na hindi nyo inaasahan. Amen. Yung nangyari po kanina, nawala na lang bigla. Wari, piloto ka, Christian ka, kinuha ka ng Lord. There is a chaos in this universe, in this planet Earth. Yun yung kasaysayan na hindi pa nangyayari. Mula noon. The rapture of the church. Kukunin ng Lord yung kanya. Whether you like it or not, you believe it or not. Pag sinabi ng Diyos, Diyos siya. He is not a man that he should lie. He is God. He is the truth. He is the truth. Pag sinabi niya na babalikan ko kayo, babalikan kayo. Pag sinabi niya na kukunin ko kayo, sapagkat sa mundong ito wala ng kaligtasan, agawin ka talaga ng mundo. Kundi, talaga naman matatatakangan ka. The mark of the beast. If you don't worship, ibig sabihin, pagka hindi ka nag-obey sa mark of the beast, yung kapangyarihan, yung kapamalaan, yung yaman na yan, okay. Mahirapan ka, sinabi yan sa Revelation chapter 13. Kaya kailangan maganda tayo. Sabi mo sa iyo, maganda tayo. Paano? Okay. Hindi mo kung Matthew chapter 25 verse 6. And at midnight there was a cry was heard, behold, the bridegroom is coming. Go out to meet him. Sa tent. And while they went to buy, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the wedding, and the door was shut. The parables of the wise and the fools. The book of Matthew chapter 25. Okay, pag sinabi, foolish virgins, wise virgins, Church of God, mga mananampalataya tinutuko dyan. Pag sinabing virgin sa Bible, believers, 10 yun na matatalino. 10 yun na mananampalataya. Pero yung 5 ay mangman. Yung 5 ay matatalino. Parehong may ilaw, parehong nananalig, parehong may lampara, parehong may langis. Bakit pinagsaran sila ng pintuan? Kasi kulang, paandap-andap yung kanilang ilaw. Paandap-andap, mananampalataya na paandap-andap pa. Samantalang sinabi ng Lord, you are the light of this world. Ilaw ka sa mundong ito. Pag na-compromise, nagiging dilim. Yes, we are not perfect. We are not perfect. We are not wrong. Hindi tayo saktan. Pero sa Lord, maging saktan ka. You're not holy, but we are going to holiness. May mga kahinaan po tayo, even I have my weaknesses. I have my flaws.
Amen? May mga kainan tayo, there is no such thing as perfect. If you are still a human being. Okay, pero dahil kay Lord, sa harapan ng tao, maaaring may pagkakamali ka. Meron kang marka. Meron silang naalala na yung kapintasan. Hello. Pero sa harapan ng Diyos, sa iyong pagsunod sa Kanya, banal ka. Saktan ka at yan ang kompleto ka sa harapan ng Diyos. Handang-handa ka na. Na anumang oras na darating ang Lord, nakangiti ka. O yung mga hindi handa, ay huwag ka muna darating, Lord, kasi masarap ang buhay dito. Isuko mo na yan. Isuko mo na yan, yung mga kahinaan mo, bigay mo na kay Lord yan. Oo. Yung play natin kanina, ganda. Oo. Hintayin nyo pa bang gigilitan kayo? Ha? Gigilitan kayo ng leg pag hindi kayo nagpatatak? Timer ka. Oo, ngayon, yung pandemya na to, you see, the control, lockdown. Hindi ka control everything. May cases sa barangay nyo, sasara yung barangay nyo. Huwag ka muna lalabas ng 14 days. Amen? Pag wala ang Diyos sa iyo, mahirapan ka. Puro stress abutin mo. Sa hirap ng buhay, nawala ng trabaho, dami. Ang ekonomiya, pumupulusong pababa. Pinitulutan ng Diyos ito para tumawag tayo sa Kanya. You must prepare to meet the Lord. Hallelujah. Kailangan ang wind to buy the bridegroom king. Mga mananampalataya. Hallelujah. Yung mga ready po. Yung mga handa. Handang-handa. Hallelujah. Nung dumating yung mga foolish virgin, the door was shut. Meaning, the grace of the Lord was over. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon. Hallelujah. Visitors, believers, na hindi panda, the believers na naghahanda pala. This is your time para maghanda ka. Huwag natin dumisan yung binigay sa atin na damit ng alimon, the garment. Maring mayroon tayong kahinaan, may makaramdaman tayo, may makahirapan tayo sa buhay. Hindi tayo perfecto. Pero sumusunod ka sa Diyos. Ang Diyos lamang po nakamaroon. Hallelujah.